Good morning! Ay, tanan. Ano, yay! Huwag mong pansin di ang naniniro sa'yo. Asa man? Asa ko dagoy, May? Asa ko dagoy? Tama ginagawa mo. Huwag mong isipin. Huwag mong dibdibin. Hindi, kanang putla kay kunong. Kung papatulang ay lalo ka lang aasari. No si balanse. Sino ba sila? No si balanse. Sino ba sila? Nagutom daw siya, so pinakain ko. Kasi Ituloy mo lang, gawin ang gusto mo. Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo. Yes, gilahin ako. may napulot akong bata sa labas. Sabi niya, gutom na gutom daw siya, so pinakain ko. Kaya sila'y nakakaganyan. No si balasi. Sino ba sila? Wait na, di mo makita tanan. Wave, hi! Ha? No si balasi. Sino ba sila? Afternoon. May napulot akong bata sa labas. Sabi niya, gutom na gutom daw siya, so pinakain ko. Kasi Wave, yay! Wave mo tanan, ma'am, para bibo.